Kahit gini ay kalinti ba? Hindi ka makita. Hindi ka makita yun. Garden nga ba tawag nila niya? Ino lang mo lang pusing-pusing kayo. O may tissue. Ina, abur saan mo tayo? Ato gusto nga ano yun. Anahaw lives from the Philippines. The national lives. Anahaw ba ni tinuod? Parang nagbuli? What's up everyone? Namin sa Pennsylvania karon sa Longwood Garden. Kaya para manguriusog unsa na ilang garden diri. Naam ko yung mga tropical plants diri para mo nakita nga po sa kabugang. Welcome to Pennsylvania. Hi. Hi, ano siya utani? Awan ni kwenta mo ni siya siglaan. Ako pa na uli ila siguna. Welcome to Longwood Garden. Asam ta? Sa Longwood Garden. Longwood Garden. Sa ato pa sa Libon. Palumis Libon. Kay 4 o'clock. How many plant species? Oh gosh, I don't know. I'm sorry. 9,000. It says 9,000. Okay, thank you. You're all set. Enjoy. You're welcome. Kani sila sa ngayon woman. Paliko ni mo dyan. Paubos. Lagi. Kita ko na as vlogger. Nana niya forward. Salamat. Tunga kay mo rin. Di bayad ta kay para maglakaw. Welcome to my life. Namin dire kalakaw-lakaw. Padulog misa, linaw. Tagko kay kahoy dire. Unsa man dire tijo? Oh, unsa ni siya? Lapihan ni dire. Ang gitingin ni siya. Sari. Lo kadagan ko di ani auto pa on. Auto pa dito ay. Ipas gini. Pwede nag-inani taon sa kay nakalula. Kadali mo sa limang murita. Ano picture ko naming ni walay suga. Walay suga, ay, batik Dili na batik view, eh. pa. Kanang nay suga. Di ba? Oh, kaya sa morning ng mga crazy rich Asian. Mo ni siya yung mga katanganan sa bebop. Anong gikuptan mo itong titas? Lagi gilapon ko niya. Lipay pa kayo sila kay gibinitan. Huwag si Bao manghil ko ito niya ba? May pag ako itong kinapangitan niya asin. Iguman niyo gamit yung ibuwag na sa asin. Ano siya ito? Ang dadijo? Nangutot. Ang ginagugotong na lang kinihagi. Kaya nga to? Imo rin nangutot. Bakit ito unahan ang kuan? The Meadow Garden, kabugangan in other words. Garden kaya ba tawag na? Kabugangan. Pangit ko yung kuya po, hindi ka malibang. Muling pangita ang kinatungan. Lingkod ginagawa. Hindi ka makita. Hindi ka makita yun. Garden kaya ba tawag nila niya?
Ino lang ko mo lang pusing-pusing kayo. May piso. Ina, abur, saan mo pa? Ato gusto nga ano yun. Kasi mo dito? So dito, di ba dagang ang mursiko ikaw? Ang mursiko kaagad. Mau lang garden nila dito. Oh, murag na Pilipinas, ha? Sus, matagog yun mo rin, basta mulingkod ka. Huwag makakita ni mo, no? Gusto nga. Oh, bisa picture lang ay, bungko ka kadali. Juan! Ibulwak na ka. Wala ni, unay kami agian na. Ito. Picture ni Bibi. Kabugangan. Sa kabugangan. Murag mo ba sa Amerika? Na ay mga... Kuan bitaw ni, kanatong kanon. Garden Kinuha. sila. Kinuha lagi na. Dagkay nga niya sa to. Ato na ka ba? Diba? Kilo. Nagdakag ilo. Wala ba'y dahon pa? Hindi ba siya dahon na? Sa kita lubot ay kilo ari. Ibo, ako na yung musunod. Saan sa kanikuan niya, no? Yung musunod, no? Di ba? Oh my God. Ano ulo? Picture na dito. Nalibang na sa pasapa. Hello. Asa tubang dito? What's up everyone? Nami sa Pennsylvania karon sa Longworth Garden. Kaya para manguriusog unsa na ilang garden diri. Naamo ko yung mga tropical plants diri. Para mo nakita ang kapuso kabugang. Banggot, ikaw niya. Banggot, ikaw man niya. Kipi-kipi. So so taas kayo mga expectations but then excited mi sa light show. A fountain show day. More yun ang climax sa mo. Pero naguna ang kuan ang si tawagan na doon kaling pabuto. Fireworks. Fireworks. Ano sa mga fireworks? Fireworks dito sa Ang gilaya na untiyan kay busog But anyway, like 70% sa ilang garden kay puro sa ni dako kay nga so tawagan natin dyan Mido ko yun eh. meadow which is kabugangan sa tuwa. Kabugangan sa tuwa. So mo na siya. Parang taglakaw sig na pa may ma-discover diri nga mga rent na spot. Unclaimed package. Okay. Nakita na nakita si Joe ang tumatubangan package you know. Hawa. Light ko siya. Mulait, di niya mulait. Ay, muram nag-relief goods. Made of steel. Oh, I got Thomas there. So, cute kasi ang installation there, guys. Like, surrounded by plants. So, saan siya dere? Beer garden. Beer garden. Thank you guys. Naata karon sa ilang beer garden diri sa Longwoods and I ordered the summer strawberry beer I think. Tanaw na ton sa ilang. Lami siya. Mayo. It has a hint of citrus, strawberry. Reminds me of Pinas. Lami siya pero mas lami pa ng Red Horse. Tanahoy lang saging gisud og kaang nga dagko. Decoration man siya guys, di man siya pang uma. Huh? Oh, may bunga. Ang saging decoration.
Ano rin siya sa gina? Wala siya saha. Wala siya buwak. Tanawa o. Gamay pa kayo siya na ibuwak. Pero, tanawa di ba gwapo kayong kaang naipatay nga? Apan-apan. Patay ni? Patay ni? Wala siya. So, this is the Plantita Paradise. So, a lot of the siguro ang mga kuandre te joke ay mga tropical plants nila. Ang gisod diri. Sa akin sila dili magkaan. Oh. So kaning lugar is reserved for the plants nga kung mag-winter, mag-snow, di ra sila mga matay. Anahaw lives from the Philippines. The national lives. Anahaw ba ni tinuod? Ano ni bully? Bulbura sa sabi to siya bulli. Bully mo na inom ko sa Ano ni kadaghan og ingani sa atong agi-atay. Ay, lain bulli dari. Uy, hindi ka magay-magay yatay. Snake plant, ito kang linawan ni. Bulli. Naikuan dito. Tambal sa kubag. Ang saman. Mayayana. Ganina dito pagkayag. Tara kong tanong ay. Oh, wala ay. Magkano? Rubber tree. Ay, ano sa rin eh? Ano mo nito kang sagbot? Sagbot mo sa suwagot. Para nila buong mo sa ito. Ayun siya. Ang professional. Ang professional tanong, nga manikat-kat maniniyo. sa kuan. Ano tanong nga ni kat-kat? Imo na lang Medyo, gibidyo. ikaw una, Chok, ako pakitong ikaw sa ako. Asa mag-lighting? Pwede daw. Tinood nga, tanong mo plastic. Tinood plastic. Pwede lang. Tinood na siya plastic. Tinood yun. Really, wait. Kapag yung papangit. Riyaw kayo? Pura na. Riyaw wow. Nabi pa na split-split ang buang. Krasi, oy. Kaya na magpusing oh. Riyaw wow. Riyaw purma. We're at Longwood Garden. Actually, na ako sa observatory, murag greenhouse nila. And this place houses a shit ton of tropical plants. O siguro nag-enclose na siya murag greenhouse kay para winter dili ni siya mamatay. So daghan kay kag mga nakitaan diri nga which is daghan sa Pilipinas, like for example murag kanang homes or nang gihatay. Not sure, but a lot of the plants like na saging, na buungon, na what you call this? Ano ba may naaday? Basta daghan kay mga tropical plants yung na-surprise ko na naaday. Saan ka na? Pambansang dahon? Pilipinas? Anahaw. Anahaw! So this is the place to be to satisfy your plantito. So Oh, dagang kayo. Aspira. kasi aspira na po. Oh, aspira. Okay. Imong ikuan, imong ikuan. Sabi siya lang sa section how ano yung mga tanom na sa desierto. Allah. Yaka ang cactus dali. Cactus na patay nagkuha. Bully. Hello. Sorry. Bayaw. Pwede ha. Tago. Tago pa.
May pa diha, kay hayag pa. Nakuha ni kaktus agad. Hait gini ay kalinti ba? Abi na kung humog na kalinti gini ay. Ay, di kayo. Sakit kay dong. Hait gini kayo na siyang Kapag ako nagbalik. panuway. Adi so ko lumay kayo. Murag bihon. Ha? Murag bihon. Bihon din. Murag siya bihon lagi ikapa, murag bihon. Lawang ko na to. Murag siya bihon. Saan may drip? Orchids. Anong klase ng orchids? Banda, mga katria. Kito. Parang budak ka kung kamo. Mag-taller. Taller! And that's yung pagka-taller. Never enjoy orange. Yung ano may dagkay nga nila. Oh, Hindi ka ma. magumaligbang. Ang problema na mo, may pag nisayo mi diri sa greenhouse para nindot kay mga shots kay hayag. Mao gyud. Unya, nagunas video kay kalibangon rin kuyog namo. Gaon na may sa kabungangan. So, abi na magbaor gyud ang murag main attraction diri daghan di kay nindot diri. So, mao yun din siya dapat pinakasulit nga mo. Dito mo diri sa greenhouse area nila or observatory area nila where they house all the tropical plants from all over the world. Na yung mga orchids, na yung mga plants from the Philippines, from tanan-tanan. And I guess one of our main mistakes when we first got here is that they did to me some meadow. Oh, unsa ba pronounce meadow or meadow? But they unag-una namin dito then way kalaki. So, nakita mo gyapon naman mga nindot nga tropical plants sa greenhouse. So, sulit gyapon. Nag-chika sa mga ganina. Kaning CD installation, ano siya video works nga ngit-ngit na. Murag, ano siya storyline about murag all seasons from spring, the summer, the fall, the winter. Listen to you guys is Amton Gary pa you guys. Aton lang sa fountain no, gusto mo dadan ka. Ha? San Francisco, Bolton. Ah, napagaling na discover. Kalachuchi. Gumuta day. Kalachuchi. Pagka mo na ko. Baka, uy, kalachuchi na. Champaka na. Ako kalachuchi, eh. Kalachuchi, eh. Kalachuchi, ang baho. Oh, nasa San Francisco. San Francisco. 12 a.m. in the morning. May gumamela. Kani sa ako, ni tropical. Oh, mga mga tropical na. Ay, dakan na to asan. Robert Ray ni, biapon mo sa. Ano ba? Asa mga santol rin? May mga mustir raw? Mustir raw eh. Keep going. Clear the road for me. Sorry.
Kasi hindi na rin suruyan ito. Gawa na una kita ito. Ito kabugang. Naluya pagkabot sa kabugang nga. Taas ko siya. Siya mga libang ka. Hindi siya piki ate ito. Kadagkang magkasilya. Kadagkang magkasilya sa mga chikinanan. Oh, nailugan. Naamay. Puno man. Individual. Ano yung individual na? Ito ka ang isa. So, ikaw magsunod na ko, Nico. Kaya mabangli ko. Murag ka ng kuwan eh. Murag ka ng Queensland. Queensland ba? Tijo, Yes. ilang kasilyasan mo? Murag Queensland. Marga po chicken. Murag ka ng chicken Queensland. Chicken ba ka ng short time? Umaw na ilang kasilyas dari ba? Ilang kasilyas no kay murag po kabugangan kay ang wall niya na dagang Ferns. ferns. So, pero nice kayo. Tagsa og ka ng purtahan mo rin si chikinanan mo Queensland. Kani mag short time. Sundo ko na nga concept sa to.